Niya? Yung energy pag inuman. Alam mo ba dalawang cheese ko niya, di ba? Nagparatang ka kay Joy?
napapatawa. Kaya naisip ko talaga kanina na magkakamag-anak nga talaga kayo. Grabe ka naman sa amin. Pero totoo yan. Tapos ang lalakas pa nating tumawa, di ba? Gano'n na nga, B. Yun din ang napansin ko sa kanila. Pero thank you, Mia. Para saan? Sa pagpunta ko dito sa family gathering nyo? Wala yun. Kasi nag-promise din naman ako sa'yo na hindi ako mawawala dito. Yun ang para gusto mo, Nilisay. Para rin sa effort mo, nakausapin at makabanding ang ilang kamag-anak ko dito. Siyempre naman kailangan kong gawin yun. Kasi pinakilala mo ako sa kanilang lahat bilang boyfriend mo. Hindi ko lang in-expect na sobrang mag-e-enjoy sila nakausap ka. Gusto ko rin kasi na magkaroon ako ng good impression sa kanila. Para makita nila na good din ang intention ko sa'yo. Na seryoso ko sa relasyon nating dalawa. At sa tingin ko, nagawa mong bagay na yun. Sana nga, Abi. Alam mo ba, sabi ba ng isang pinsan mo, hindi raw ako pwedeng umuwi ng maaga mamaya. Ha? Bakit daw? Mag-iinuman yata sila kasama ng ibang mga pinsan mo. Kailangan daw nakasama nila ako. Ako, hindi ka pwede malasing kasi mag-drive ka pa pauwi. Sabi ni Lola kapag naparami daw ang ito. Alam na ako maliwas ng gabi. Talaga? Sinabi ka yun? Oo, Ako pa nangihingi yun pagdating sa mga bisita na pinapayagan niya matulog dito sa bahay niya. Tapos ikaw, sinabihan niyo ba talaga niya na dito ka magpalipas ng gabi? nagulat nga rin ako nang marinig yun kanina mula sa kanya. Sabi, very good ka talaga, B. Ulit mo masasabihan. Here goes Pinoy parents. Noon na ng nagsulat. Expert in parents. Kaya nalilipis sa sarap. Paulit-ulit na sabay sa salon. Sabay sa mga araw. Here goes Pinoy parents. Gabi, mukhang kuwang-kuha mo boto ng mga kapag-anak ko. Mga pagusot family oriented din si Ram, kaya naman nakapag-ahusay niya makisama sa mga tao. Gustong-gusto siya hindi lang ng lola ko kung hindi pati ng mga tito, tita at pinsan. Ang dami niyang baon, mga furniture, pero napapatawan niya ng malakas ang mga kamag-anak. Hindi rin siya nauubusan ng kwento at energy sa buong araw na kasama niya ang mga kamag-anak. Pagkatapos ng araw na yun ay palagi nang hinahanap si Ram sa mga family gathering namin. At para bang hindi makukompleto ang event na yun kung wala siya. Ang sabi pa nga ng mga pinsan ko ay wag ko na raw pakawalan si Ram. Kasi baka ito pa ang unang matanggalan ng helmet. Sa aming dalawa, papalit. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mga matutod kahit boyfriend ko na si Ram ay hindi nagbago ang effort niya para sa akin. Para niya pa rin akong nililigawan sa sobrang sweet niya sa akin. Nagpapadala siya ng flowers sa opisina o sa bahay kahit na walang okasyon. Ipinagluluto niya ako ng mga paborito kong pagkain at gumagawa siya ng paraan para makapag-down kami pagkatapos ng mga kailangan niyang asikasuhin sa trabaho niya. Super close na rin talaga siya sa parents ko, lalo na sa ibang kamag-anak ko. Kahit na ilang taon pa lang ang relasyon namin noon, nagtatanong-tanong na kaagad sila kung kailan pa kami magpapakasal. Excited na raw kasi sila na bumuo kami ng pamilya ni Ram. Kasi parang ang perfect na raw ng relasyon naming dalawa. Actually, wala talaga akong masasabi sa pagiging boyfriend ni Ram. Sobrang ideal boyfriend niya para sa akin. Family-oriented, hindi siya seloso, malambing, gentleman at kung ano bang katangian na hanapin mo sa isang lalaki na gusto mong mapunta sa karelasyon ay parang nasa kanya na lahat. Kaya lang minsan kapag masyadong perfect na ang nangyayari sa buhay natin, may mga pagkakataon na naghahanap tayo ng kakaibang bagay na pwedeng magbigay ng excitement sa atin, papadudod. Is, ano na pala yung choice natin mo na sinabahan ko talaga yung pagiging
Dadayin mo naman sa akin kita. Ayos lang kasi pinalitan mo naman yung kape ko. May kasama pang ang pastry, oh. Nakakahiya yung pagiging clumsy ko kanina. Ay, I'm sorry. I'm Martin nga pala. Clear naman ang pangalan ko. Nice to meet you, Claire. Madalas ka ba dito sa coffee shop na to? Oo, kasi favorite ko talaga itong ice latte nila. Sukat. Oo, matapon yan. Hindi niyo sabi ng barista sa akin kanina, kaya sabi ko sa barista. Isang beses ko pa lang yata in-order ang kape na yan, tapos hindi ko na inulit. Ganon, right naman. Grabe kasi yung palo ng kape, pagkatapos ko inom yan. Gising talaga ako ang kinabukasan. Parang medyo nakakakaba pala to. Malalaman mo mamaya kung gusto na yan at pag-uwi mo sa bahay niyo. Maaga pa naman pasok ko bukas sa trabaho, kaya kailangan ko na makakapagod mamaya. Naku, good luck talaga sa'yo. Alas ko mag-isa ka lang kapag nagkakapagod dito sa coffee shop na to. Madalas oo, pero minsan kasama ko yung boyfriend ko. Bakit hindi mo siya kasama ngayon? May out-of-town conference kasi sila sa trabaho. Dalawang linggo siya sa city. Ibig sabihin, 2 linggo rin kayo hindi magkikita. Oo, kasi nandito ako sa Manila. Hindi, ayos lang yun sa'yo. Wala naman akong choice kasi trabaho ngayon. Sa coffee shop ng dalawa. Yan din ang palaging sinasabi ng boyfriend ko. Kaya kahit namilis ko siya, kiss ko na lang kasi wala na naman talaga akong choice. Ayaw ko na maging demanding na girlfriend. Swerte na ang boyfriend ko sa'yo. Bakit mo naman nasabi yan? Kasi kung babae pa naman niya, baka palagi na siyang inaaway. Hirap mo pa naman suyuin mga babae. Hindi naman magkakapareho ang mga babae. Demanding ang girlfriend mo ah. Naku, hindi ah. Ayun naman pala, ang ibig sabihin, wala ka rin problema sa kanya. Wala talaga. Kasi wala naman akong girlfriend. Well, hindi nga. Oo nga, wala. Masyado complicated. Tsaka na ako ng girlfriend. Pero nang dumating na kayang private sa akin. Maging mabusisi. Choose the trusted by doctors and consultation. Nutrients distilled. Hindi lang naman si Mama naging boyfriend ko, pero masasabi ko talaga na siya ang pinaka-almost perfect sa lahat. Yung tatlong naging ex-boyfriend ko bago siya, lahat sila ay nidol. Tapos may mga ugali pa sila na hindi ko gusto, pero pinilit kong tanggapin. Kasi minahal ko sila. Pero si Ramay wala yata akong masasabi na hindi maganda tungkol sa kanya. Kasi nag-e-effort talaga siya para mas maging maayos at tumagal pa ang relasyon naming dalawa. Kapag umaalis siya para sa out-of-town conference at ilang araw kami hindi magkikita, lagi siya may pasalubong sa akin o inihahandang sorpresa. Bumawi siya sa mga bagay na alam niya na naging pagkukulang niya. Masaya naman talaga ang relasyon namin at wala na akong masasabi noon kung hindi sana'y si Ram na talaga ang makasama ko sa panghabang buhay. Pero may pagkakataon talaga papalunod na bigla-bigla ay parang magbabago ang ikot ng mundo mo. Kasama na doon ang takbo ng utak mo, mapadudod. Sino ba mag-lunch, B? Oo, kakatapos lang kaya nakatawag na ako sa'yo. Madami ka bang kinain? Sakto lang kasi plano ko na rin mag-diet talaga. Diet? Bakit naman mag-diet? May 5 kilo na ang nagdagdag sa timbang ko, kaya kailangan ko ng simula ng pagda-diet ko. Parang hindi naman, B. Kasi ang payat mo ba yung kapag magkasama tayo? Oo, Mi, tumaba talaga ako kasi hindi na rin kasya sa akin yung ibang pantalon ko. Ikaw ba, kumain ka na ng lunch? Hindi pa nga, B. Kasi hindi ka nagpapalala sa conference natin. Nagpaalam na ako na pupunta ng restaurant, kaya nakatawag ako sa'yo. Grabe naman, anong oras na tapos hindi ka rin nila ng lunch dyan? Okay lang, kasi hindi pa rin naman ako nagpupunta. Ay, gusto ko diet pero kung ikaw ang mauna pang pumayat sa akin. Hindi, huwag ka mag-alala. Kasi kahit
Sa 10th floor ako pero wala kasing parking kaya okay ako rin. Matagal ka na nagtatrabaho. Isang buwan pa lang. Kaya kailangan kita nakita dito. Hindi lang din ako nag-lunch dito sa kasi sa fast food ako kinakain ng mga kaya lang, kasi hindi dito lang. Madalas ako dito sa pantry kasi dito lang sa 7th floor ang office namin. Sakto nga kasi paglabas ko dito, madadaanan ko agad yung door ng office kaya diretso trabaho ka agad ako. Kapag nagutom naman ako, ilang hapon lang pantry na kaagad. Kaya ang hirap mag-diet kasi ang dami na mga pagkain sa amin. Tatlo pa naman yung vending machine dito kaya ang dami lagi pang bibilihan ng pagkain at inumin. Bakit ka tumatawa? Ang hilig ko kasing sabihin sa tanong ko kung matagal ka na ba nagtatrabaho dito sa building na to. Sorry, mali pala yung pagkakagets ko. Pero oo, 4 years na rin ako sa office namin. Nice. Tagal na rin pala. Ayoko rin kasi ng palipat-lipat ng kumpanya. Saka din kasi ako mag-apply at mag-asikaso ng mga requirement. Sa bagay, nakakatamad nga yan. Pero kapag mas malaki ang job offer sa ibang company, hindi ko natatamad ko rin ito. Kaya marami na talaga dito sa Kasi sipag mo lang ako mag-asikaso ng mga bagay-bagay. Tagal na kita ko umalis yung trabaho namin. Bakit tayo muna sa trabaho? Joy, handa kang ipugtugot yung lipstick mo. Studio, mali. Kapag ganyan na hindi na healthy yung working environment, dapat talaga nakapag ka na. Marami pa naman na mas magandang opportunity sa labas ng opisina niyo. Ayan din ang sinasabi ng mga dati kong katrabaho na nakakalaman sa ibang company. Kaya nga subukan mo rin na mag-apply sa iba. Paano mo mawawala eh? Tsaka sigurado ako na mas tataas pa ang sahod mo kapag ginawa mo yun. Sige, pag-iisipan ko mabuti yan. Ay, mas hindi na malupit. Ang pwede na. Ito ang diskarte dyan. Mas bilis pa ng tama. Alagang yun lang yan. Katapos sila kaya si Mo sa lahat ni Grillo. Para sa imo. Apir! Rhea! Rhea! Yan. Papadudod kagaya ng nabanggit ko kanina, hindi talaga siloso ang boyfriend kong si Ram. Kahit may mga oras na magkasama kami sa mall at may tumitingin sa akin na ibang lalaki, hindi siya nag-react. May isang beses din nasa coffee shop kami at ako order ng kape namin habang siya ay nasa table na malapit lang doon. At bago ko pa makuha ang order ko ay nagpa-cute sa akin ang barista at sinabihan ako ng kung ano-anong pambobola. Ikinuwento ko yun kay Ram at sinabi niya lang na totoo naman talagang maganda ako. Kahit sino bang kausap o kasama ko na ibang lalaki ay ayos lang sa kanya kasi may tiwala siya sa akin. At minsan nga papadudod ay tinatanong ko siya kung hindi pa talaga siya nagsiselos kapag may ibang nagpapapansin sa akin kahit sa social media lang. May mga public post kasi ako na solo photo ko at may mga nagko-comment doon na mga lalaki na pumupuri sa itsura ko at nagtatanong kung pwede akong ligawan. Hindi sumasagot si Ram doon sa mga comment na yun at hinahayaan niya lamang. Ang sabi niya sa akin, hindi niya kailangan magselos. Kasi alam naman daw niya na siya ang mahal ko. Pakiramdam ko tuloy noon ay hindi siya takot mawala ako sa buhay niya. Umaagaw ako ng ibang tao mula sa kanya. Papadudod. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod bukod sa hindi siloso si Ram ay hindi nga rin pala siya pala text, chat, or tawag. Siguro wala pa sa 10 beses isang araw ang chat or tawag niya sa akin.
Bacolod sa susunod na linggo. Gusto mo bang sumama sa akin papunta doon? Ano naman gagawin ko sa Bacolod? Magbabakasyon? Nako, hindi na kasi ayoko rin magbakasyon ng isa doon. Nandun ako, di ba? Eh, bakit ka mag-iisa? Nandun ka para magtrabaho tapos papupuntahin mo ko doon para magbakasyon. Ibig sabihin, hindi mo ko masasamahan sa lahat ng oras. Pwede naman kitang samahan pagkatapos ng conference namin. Hindi na ako sasama sa mga katrabaho ko na kumain sa labas. At dediretso na lang ako kung saan ka naka-check-in. Maiinip lang ako doon habang naghihintay sa iyo, B. Pwede ka mamasyal muna sa ibang lugar sa Bacolod habang wala pa ako para hindi ka mainip. Hahayaan mo akong mamasyal na hindi ka kasama? Bakit naman hindi? Hindi ka ba natatakot na baka may ibang pumorma sa akin doon kapag hindi kita kasama? Di, alam ko naman na kahit sino pang umaahiligin sa'yo na lalaki, hindi mo sila papansinin. E paano kung makulit sila sa akin? Ganun pa rin. Walang dahilan para kulitin ka nila kung hindi mo sila bibigyan ng motibo. Kilala kita, B. Sumulada ka. At hindi ka basta-basta nag-entertain ako sino lalaki noon pa man. Ngayon pa ba na boyfriend ko na ako? Para saan yung buntong hininga na yun? Wala lang. Wala lang pero ang lalim ng pinaghugutan ko. Eh, ganito na lang. Mag-file ako ng vacation leave after ng conference namin next week. Tapos mag-out of town vacation tayong dalawa. Huwag na lang. Sagot ko na to kaya hindi mo na kailangan mag-isip tungkol sa gastos. Para naman makabawi ako sa'yo. Saan mo ba gusto magbakasyon? Wala akong trip na lugar. Alam ko na. Di ba sinabi mo dati na gusto mo pumunta ng dagat? Gusto mo bang mag-Boracay na lang tayo? Ayoko. Palawan na lang? Huwag na. Gusto ko yung mas malapit. Sa Mindoro. O kaya White Beach na lang sa Batangas. Wait nga. Mag-check ako sa cellphone. Tayo pwede. Sabi ko lang huwag na, di ba? Ayoko nga. Hindi ko trip. Mahirap ang intindihin yung mga sinabi ko. Eh, hindi mo naman kailangan magtaas ng boses, B. Ang kulit mo kasi. Paulit-ulit pa yung mga sinasabi mo. Gusto ko lang naman bumawi sa'yo. Gusto mong bumawi sa akin? Sige, Balik ka na. mag-pull off muna tayo. Teka, B. Anong ibig mong sabihin? Gusto ko ng time and space mula sa'yo. Pero bakit? Basta, gusto ko lang muna ng oras para sa sarili ko. B, kung ano man ang problema mo sa relasyon natin, pwede naman natin pag-usapan ngayon. Hindi mo kailangan na makipag-cool off sa akin. Pero ito nga ang gusto ko, Ra. Gusto ko munang lumayo mula sa'yo, kaya pagbigyan mo na ako. Please, ibigay mo muna sa akin ang oras para sa sarili ko. Mag-pull Hindi ka magpapakita. Hello guys, ako si L.A. Tenorio and welcome to Coach Teach Coach. And for today's lesson, Coach, nagpa-practice ako para sa pick-up game natin. Patuloy naman Oh, please, ibigay mo muna sa akin ang oras para sa sarili ko. Mag-pull off muna tayo. Aaminin ko, Papa Dudu, or na ako sa relationship namin dahil sa sobrang green flag ni Ram bilang boyfriend ko. Wala na akong feel o excitement na nararamdaman mo. Samantalang si Martin, kahit na hindi ko siya boyfriend, ay madalas siyang tumatawag o nag-chat-chat sa akin para humingi ng update sa mga ginagawa ko. Mas nararamdaman ko pa ang presensya ni Martin sa buhay ko kesa sa boyfriend kong si Ram. Kaya naman kesa tuluyan akong magkasala sa relasyon naming dalawa ay nakipag-cool off muna ako na nauwi rin sa breakup pagkalipas ng 2 linggo. Nag-chat ako kay Ram na kailangan ko nang tapusin ang relasyon namin dahil hindi ko na nakikita ang sarili ko na kasama siya sa future. Na nagbago na ang lahat ng plano ko. Nag-reply siya at ayaw niyang pumayag pero hindi ko na sinagot pa ang chat or tawag niya sa akin. Agad ko rin sinabi kay Martin ang tungkol sa pakikipag-iwalay na ginawa ko kay Ram. Sinabi niya noon na ginawa ko lang daw kung ano ang sa tingin ko na tama at mas makabubuti para sa akin ni Ram. Dahil nakita ni Martin na nagkamdaman ako ng mga panahon na yun. Niyaya niya ako na mag-out of town kami. Alam ko na kailangan ko rin mag-relax noon kaya Makinig ka rin ba sa akin kung anong sinasabi ko sa iyo? Papa Dudu.
siya, pero bakit nasasaktan pa rin ako ngayon? Dahil minahal mo rin siya ng sobra noon. At nasasaktan ka ngayon kasi alam mo kung gaano mo siya nasaktan. Pero tama lang yung naging desisyon mo. Kasi mas lalo mo lang siya masasaktan kung Tapos ang sakaling kaulap, ipagpapatuloy mo pa yung relasyon ng dalawa. Kaya sige, iiyak mo lang yan. Iiyak mo lang lahat ngayon. Para bukas, kahit pa paano, kumain yung pakiramdam mo. Hindi man sobrang gagaan agad, pero at least, mababawasan ang bigat na nararamdaman mo ngayon sa dibdib mo. Ang sakit. May bilis na dito, Pinal. Alam niya. Papadudod, hindi naman madali sa akin ang pakikipaghiwalay kay Ram. Hindi madali na tapusin ang mahigit 2 taon na relasyon namin. May kirot din yon sa dibdib ko at malaking panghihinayang. Sobrang nag-guilty rin ako kasi alam ko na wala na bang ibang ginawa si Ram kung hindi ang mahalin ako. Wala siyang naging pagkakamali o kasalanan sa relasyon namin. Never niya akong sinaktan physically and emotionally. Never siyang nag-cheat o gumawa ng kahit anong kasalanan sa relasyon namin. At kabaligtaran noon ay mali ang sinupuling ko sa kanya. Pero alam ko kasi na mas lalo ko lang siyang masasaktan kapag pinagpatuloy namin ang relasyon naming dalawa. Kaya habang maaga pa ay tuluyan ko nang tinapos ang lahat. Nang makabalik ako ng Maynila mula sa out of town namin ni Martin, isang malungkot na balita ang sumalubong sa akin. Wala na raw si Ram dahil pagkatapos ng gabing magkausap kami ay hindi na raw siya nagising. Cardiac arrest ang naging cause ng kamatayan niya. Sobrang nag-guilty talaga ako noon dahil pakiramdam ko. Ako ang naging dahilan ng pagkamatay niya. Mas nag-guilty ako nang wala akong matanggap na kahit na anong palinisin mula sa pamilya ni Ram. Niyakap lang ako ng mga magulang niya at sinabi nilang mas magiging payapa si Ram kung hindi ko sisisihin ang sarili ko sa pagkamatay niya. Ilang buwan ang lumipas mula na mawala si Ram ay nagkaroon kami ng relasyon ni Martin pero hindi yun tumagal ng 1 taon. Nang mas makilala namin ang isa't isa ay nalaman namin na marami kami mga bagay na hindi na pagkakasunduan. Mga simpleng bagay kagaya ng pagkain, saan namin gusto magbakasyon, anong dapat gawin kapag off namin pareho sa trabaho at kung ano-ano pa. Maliliit na bagay na pinagsisimula ng pagtatalo namin. Isang buwan pagkatapos namin maghiwalay ay nalaman ko na buntis pala ako. Pero hindi rin kami nagkabalikan. Nagkasundo kami ni Martin na susuportahan niya ang anak namin. Pero wala nang panganak ako hanggang ngayon na 7 taon na ang anak namin ay wala akong kahit na anong financial support na natanggap mula sa kanya. Noong una ay kinukulit ko pa siya tungkol sa pagsusustento hanggang sa napagod na lang din ako. At hindi na ako umasa pa sa kanya. Naisip ko nga na si Martin siguro ang karma ko sa naging pagkukulang at pagkakamali ko noon sa relasyon namin ni Ram. Pero may guilt and regret man akong nararamdaman dahil sa mga nagawa ko noon. Never kong pinagsisihan ang naging bunga ng relasyon namin ni Martin. Dahil lumalaki na malambing at mapagmahal na bata ang anak ko na nagbibigay ng dahilan sa akin para lumaban sa buhay sa pang-araw-araw. Maraming salamat po, Papa Dudut, kung sakali man na mapili at mabasa ninyo ang sulat ko. Umaasa ako na kahit paano ay nakapag-iwan po ito ng aral sa ating mga kabarangay na nakikinig sa kwentong ito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Claire. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Abangan namin
Ang kamang buhay ang kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Budos ng doon. Marami sa atin ngayon ang alam kung gaano kahirap ang buhay ngayon. At sa kabila ng Kinabigitan ng tuman na nagbalitiit ng doon ng daw. Basta mula sa drinks agent. buhay para sa ating Ramadin ng daw. ikaw sa barangay, ano ang kaya mong gawin para matupad ang iyong mga pag-aaral? Dear Kapadut, Mabusit aja. magandang araw po sa inyo at sa mga katulad ko na matagal nang tagahanga ng barangay LS. Uwang buhati na Ako po si Princess at hindi po ako nagpapahuli sa bawat kwento ng barangay LS tuwing alas 12 ng hapon. Day off ko po ngayon kaya naisipan ko na magpadala ng sulat sa inyo at sana po ay mapili at mabasa ninyo ang kwento ko. Ako po ay tubong Cadiz sa Negros Occidental. Hindi po ako lumaki sa mayabang pamilya at hanggang ngayon ay nakikitira pa rin ako sa mga magulang ko. Hindi po maganda ang aming bahay at marami na rin pong sira ang bubong namin. At ang pinakamasakit sa lahat ay may anak po ako na binubuhay ng mag-isa. Dahil iniwan kami ng tatay niya noong maliit pa lamang siya. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa Diyos kasi natutulungan naman ako kahit papaano ng mga magulang ko na bantayan at alagaan yung nag-iisa kong anak. At para po makatulong sa pang-araw-araw, nagtatrabaho po ako bilang